welcome Ambassador Carlos Chan, our number one win factor for Tutsi Philippines. Maganda ito, palakpakan. Niya si Boss Alfred Lee. Si Alfred Lee is the one that mobilized the whole Philippines in the Marikina, the Yolanda, and all the major disasters in the Philippines. Nagibutan ang Pilipinas at Tsushima. Si Alfred Lee, no? Isa yan, Yapona. No? So, ito ng kauban. Taga-Leyte na siya, pero i-adapted na sa Cebu. Karon, i-export na mo sa Manila. Nasa Manila karon. So, Alfred Lee is doing a very big project in Manila. Ang tawag na ito, Eye Center sa Philippines. Sa Tsuji. No? So, naay mga kuhan, mga puta, mga katarak, 100% free na siya. Yung katagang sa Eye Center, si Dr. Sai. Dr. Sai, na ba niya? Dr. Antonio Sai. Oh, Dr. Antonio Sai. Gamay na siya, pero bukat na. Dr. Sai is a very big man and a very big heart. The heart is bigger than the person. The asawa is also here. The asawa is the dentist. The two of them contributed a lot sa tanang ng mga eye center o kanang dentistry yung asawa. So kanang mga free na eye operation there is a goal. Si Dr. Sai spearhead the operation. He's also together with Alfred and a bunch of a lot of ophthalmologists and surgeons is running the eye center in Manila. Next, ato ang kuandere, ang head sa Tsuji Hall. Let's recognize si Brother James Jinsan. Isa si James. James! Wala si James? Nakikan sa CR mo. Wala pa ako. Si James, may tutong siya. Natong siya. Wala pagawa na siya. Si Brother Ruben. Ruben has a very soft heart together with the Dr. Joseph Kong. Joseph. Kanang si Ruben, kay kulang naman natin, manakayo. So, na yung mga medical case, pero di na sila malipat. Dili na malipat, no? So, tanan ng case ilang idawat together with Brother Joseph, ilang pangitaan ilang paagi nga tambang yun na, no? So, maski na buhol na ito, gamay kay budget eh. Buhol, kailangan ko na madawat na ito sa mga contribution. Pero, mahuman din ang trabaho. Yan po nang litan, hindi maigong ang ato ang budget. Mangita sila mga donor niya. One of them is si Sister Rosa Peña.